Wapin Kabalen! And the former President of the Republic of the Philippines and Congresswoman of the 2nd District of Pampanga, Madam Gloria Macapagal-Arroyo. Reverend Father Now. And more importantly, we need your presence this afternoon. As we ask, in Christ's precious name we pray. Amen. Isang malaking karangalan po na kayo ay tungkol namin tinatanggap sa pagbukas ng Interprominent Dialysis Center Corporation sa inyong bayan. Ang aming maging katuwang ninyo kasama yung inyong mga pamilya. Ang pasilidad nito ay hindi lang ang isang pasilidad ng servisyo ng kalusugan. Ito ay simbolo ng aming pangarap, ang pangarap ng ating medical director. Presidente, dahil economist ako, pinagawa nila sa akin ang Pampanga Development Plan. Siyempre, gagawa lang ako ng ano ang gusto ng mga namamahala. Kaya tinanong ko, ano ang priority natin sa ating development plan? Number 1 priority mula noon at hanggang ngayon ay kalusugan. Kaya salamat sa inyong mga sa Interprominent Dialysis Center. Sang-ayon kami sa aming prioridad at salamat sa pagkabayaning ginagawa nyo dito sa bayong ito, sa bayan ito, at sa probinsyang Pampanga. Kaya kayo nga nakalasalamat at welcome. Sa siyang lingkod na may malasakit at misyon. Mga bata sa lansangan, may munting pangarap, matatanda sa tahanan, may ginhawang hinahanap at sa bawat may sakit, may pag-asang gumagabay. Jojo Vito Gampangalan. Honorable Benjamin R. Lim Jr., the Municipal Vice Mayor of Guagua, Pampanga, the President of Interprominent, Mr. Ferdinand P. Babayron, and the other invited officials and distinguished guests such as the Board of Directors, Medical Director, Acting Chief of the Health Care Delivery Management Division of Region 3 and the Consular of Florida Blanca. Ladies and gentlemen, sabay-sabay po yan. Sabay-sabay po. Reverend Father Elvin D. Calipo. The word we're beginning today in Jesus Christ. Amen. Let our response, our help, mga PWD at nakatatanda, hindi pinababayaan, hindi lang nakatingin, laging kumikilos sa bawat sulok ng bayan. Ang malasakit ay totoo. Mga kabataan may gabay at may pag-asa, hindi niya pinapabayaan ang bukas ng mga bata. Handang makinig, handang umantabay sa bawat problema, solusyon ang ibinibigay. Kapag tumatawag ang komunidad, nandyan siya, walang alinlangan. Pusong tumutulong, pusong matapang para sa bayan, tuloy ang laban. Wapin Kabalen, Jojo Vito, serbisyo niya umaabot sa may sakit, sa may pangangailangan, laging nariyan, laging kasama. Wapin Kabalen, Jojo Vito, Florida Blanca, buo ang tiwala sa kabataan, sa nakatatanda. Mahal niya ang bayan, hindi nagbabago. Sa init ng araw, sa bigat ng ulan, nananatili siyang tapat sa paninindigan. Hindi nagpapakitang gilas para lang makita ang tunay na hangarin, makatulong sa kapwa. Kung may lumbay ang loob, may handang dumamay. Kung may bagyo sa buhay, may sandigang matibay. Hindi lang proyekto, hindi lang pangako, bawat kilos niya para sa bawat tao. Kaya sa Florida Blanca, dama ang respeto, kasi ang serbisyo niya galing sa totoo. Hindi lang pangalan, hindi lang posisyon, isa siyang lingkod na may malasakit at misyon. Mga bata sa lansangan, may munting pangarap, matatanda sa tahanan, may ginhawang hinahanap, at sa bawat may sakit, may pag-asang gumagabay. Jojo Vito ang pangalan na hindi malilimutan kailanman. Of the Holy Spirit. Amen. Good afternoon po sa ating lahat. Afternoon po. Sa may sakit, sa may pangalan, Maraming salamat po, Father.